Mukbang kami. Okra kamatis isda. Ay. Yan. Kinig ako ng mukbang time. Ang sarap ate, parang Mackerel. Mackerel. Mackerel fish fry. Fried fish. Ang sarap. Ito yung ginagawang sardinas. Gusto ko yung okra. Ano? Masarap ba? Ayos ang trip. Ayos ang trip. Mukbang. Ang sarap pag madaming sauce ate. Nagpapasarap. Saan na yung patis? Dagdagan mo ulit. Yan. Masarap yung patis na yun eh. Labang. Lagay mo na lahat yung okra dyan. Para malasa. Yan. Maingit si Coco. Wala, grabe eh. Tataba na naman. Di ba walang ano? Walang taba. Hindi tayo high blood din. Mura lang ito kasi dito eh. Pero ang sarap. Walang music. Walang sounds. Hindi tayo naririnig. Sarap. Namiss ko magganito. Masarap yung kamatis. Sarado mo. Masarap sana kung may sili na fresh. Medyo ba ang hang-out?
Sabihin ko nga kay Abnoy, panuorin niya. Minsan na... Nakikita yung subo. Nakikita naman kaya ka. Mas makikita ako. Huwag mong taasan masyado. Alas ang kagay. Nakita yung mukha mo. Hindi pala masyado. Sarado. Huwag na tayong mag-dinner. Sarap. Hindi niya alam na nagsaing ka. Tapos ang ganda pa ng plato natin. Ubusin natin. Ano pa? May isda pa tayo eh. Ayan ang kaisa. Tayo Basta Friday lang. Gandahan mo pagka. Sabi ka rin. Ano? Sarap ng sabaw niya. May Pepsi pa. Bago yan eh. Gusto mo na yung isda sa'yo. Ayun na yung isda. Isda. Ito na isda. Kahit wala nang merienda. Wala nang ano, mag-dinner. Oh my gosh! Okay lang kasi hindi naman tayo kumakain ng maraming dinner, di ba? Mukbang. Oras susundin ko lang. Ito. Mag-video nga rin tayo.
Iba ang ano. Hmm? Pakpan-panin. Paluin muna natin. Lugo natin ni Sel. Pagtawanan tayo niya. Bakit? Hindi. Ubus mo ako. May galing pa. Ayun. Ang dami natin baka. Kailangan walang laman. Hmm. Tigisa tayo sa okra. Ganyan. Okra? Kinuha ko lang yung sa akin, no? Kailangan walang mutira. Sarap na. Yun na yun. Ganyan na natin para walang laman. Pati nasa libo yung walang laman. Ubus ko na ba yun? Wow. Sarap ah. Mas crunchy to. Hindi niya namoy ng prinito mo? Yun. May pala naman yun. Wala kasi kumain. Tingnan ko lang sa akin. Ha? Yun. Bago yung ulam. Kailangan walang laman sa'yo. Walang kanin. Kaya sa'yo na yung okra. Ayun na yan! Kaya. Laki po. Kasi na yun. Para mukbang yun. Kailangan walang mutira. Ang soup na yun. Sabihin niya, oh yan, kaya ka laging pumupunta dyan. Ayan, marami. Dinaya mo ako. Nagustuhan mo. Kailangan ubusin mo yun. Kailangan ubusin mo yun sa'yo. Kasi mukbang yan eh. Walang matira. Ayan. Wala pala akong laban eh. Ubusin mo yun. May kanin sa doon. Ano to? Walang laman. Kailangan walang laman na. Pag Kasi sila- parang nakikita nila walang laman. Pag sila, agad silang mabuhati dito. Di ba? Yun yung sila mo. Alam mo ba, may nakita pa akong Chinese sa McDo. Kumakain mo. Pinag-hati-hati ang isang ulo. Ano na masarap to? Masyado. Sarap! Matabang nga lang, pero masarap. Hindi siya acidic. Masarap na isda.
Ang sarap ng pagpaluto ng isda. Kain sa school sa kulang ko. Makain sa school. Wala nang ano siya. Nandiyan ako. Pero nung nag-pandemic, may pa-fruits ka ba talaga? Kung kumain ka ng prutas, pag busog mo busog ka. May empacho ka. Ang sarap na. Kailangan ibusin mo yan kasi nga mukbang yan eh. Ano lang. Yeah, yung isda ko. Keep mo kaya, mamaya. Bulog na ako. Huwag ipinit. Baka maadlag ako. Di pa hingi pa. Kasi next time pag nagmukbang tayo, walang ka. Kung sa susunod dyan, hindi yan.